Magandang hapon mga kapatid. Magpapalit tayo ng headlight kasi napundi na yung ating headlight. Pundido na siya, so papalitan na natin. Wala na siyang ilaw. Wala yung pinaka-headlight niya. Ubos. High and low mga kapatid. Pundido. So papalitan na natin. Wala. Ito lang yung matatanggalin nating tornilyo ito. Tapos isa sa kabila. Yan. Meron din dito sa ilalim. Yan, itong tornilyo na to. O aling wrench gagamitin natin. Yan yung gagamitin natin mga kapatid. Pipili lang tayo dyan ng kakasya sa sa tornilyo na pangbukas natin. Buksan na natin mga kapatid. Kabila. Pagpabukas po, counterclockwise. Laglag. Then yun sa ilalim na lang mga kapatid. Yan, pinalitan ko na rin ito ng tornilyo dito. Para isang tools lang. Kasi na sa lahat. Yan. So, ganun lang, tatlong tornilyo lang, mababaklas na natin. Yan. Ito yung pinaka kabitan ng ating headlight. May guma po ito. Baklasin lang po natin ito. Yan. Tanggal na po. Then ikot lang po natin. Yan. Tanggalan po siya. Pwede na po natin kunin yung bumbilya, pinaka-bulb. Yan. Kundi na, may nang klase. Ito yung papalit natin mga kapatid. T19 LED bulb. Kulay white daw po ito. Medyo may kamahalan yung pagkabili natin. Iwan ko kung tatagal to. Pero sana tumagal para matagal din natin magamit.
Ito yung mga kapatid, ipapalit natin. Itong naka-usli na to, yan. Itatapat lang po natin dun sa naka-isbos dito sa ilalim. Ang ganito lang. Yan. Yan, naka-usli na po yan. Ilalagay lang po natin dyan din. Yan. Para maging sakto. So, pwede na nating ibalik yung guma niya. Yung wire. Balik natin. Itong tatlo pong ito, dapat nakasakto din siya dito sa butas. May butas dyan. Tatlo din butas. Isa, dalawa, tatlo. Dapat pagkabit mo po, sakto yan dyan. Kasi hindi pwedeng magkabaliktad para sumakto siya dito sa pinaka ng ilaw. Kabit na natin. Unahin natin ikabit to sa kanya yung guma. Kasi yung guma, ano lang naman yan, cover. Sasakto natin sa butas. Ipupus natin, push. Yan. Parang hindi medyo patulak po kasi may spring po ito. So yun, kabit na natin. I-push nyo po konti sa ilalim, and then pihit clockwise. Kabit na po. Hindi po muna natin ikakabit yung mga tornilyo. Subukan muna natin kung iilaw. Switch natin. Subukan na natin mga kapatid kung iilaw. Switch natin. Ayan, ilaw na siya. High, low. High, low. High, low. So yun, palitan na natin ang headlight bulb. Saka na natin ikakabit yung mga tornilyo. Yan mga kapatid, may ilaw na ulit tayo. So, tape lang po sa pagkakabit ng headlight. Huwag po masyadong mataas na nakakasilaw na sa ating mga kasalubong. O, dapat ilagay lang po natin sa tama. Kasi mahirap na kung ano naman tayo sa ating kapwa, no, nakaka-open sa ating kapwa. So dapat nasa tamang level lang po yung ating headlight para na rin sa kaligtasan natin at sa kaligtasan ng ating kapwa. Lamang po, maraming salamat po sa panonood. I don't